guys. Ito yung... Sino ang mga alam nito? Indomie. Ito yung kakainin ko ngayon. Ano tawag doon? Hapunan, tsaka hanggang almusal. Ito. Magluto muna ako, guys. Hi! Ito na! Luto na yung indomie ko. Kain tayo. Kain tayo. Yun ang usok pa. Anong oras na, guys? Kain tayo, mga guys. Ito lang yung hapunan ko. Sa gustong mag-abroad, mag-abroad kayo para masubukan yung sarap yung andumi. Para masubukan nyo kung ano ang hirap at sarap dito sa abroad. Lalo na pag Saudi, naku, ang hirap. Walang rest day, nakakapagod. Masarap pag mainit. Masarap at mahirap ang abroad. Kasi mahirap kasi yung trabaho, madami. Pero masasanay ka rin naman sa trabaho. Balis lang ng araw. Tapos masarap kasi nakakatulong ka sa pamilya mo, nabibigay mo pang kailangan ng mga anak mo, asawa mo. Buti mabait yung asawa. Ngayon guys, unti-unti ko na nakikita yung pawis, yung ano ba, pagsisikap ko dito kasi, na, kasi guys, nung, ang hirap, nung paalis ako kasi, na-schedule na i-demolish yung bahay namin kasi na ano yun sa government property, na-demolish kami. Buti ano, pagka-demolish namin, mga 3 weeks siguro nakaalis na ako, naka-flight na ako papuntang Saudi. Tapos yun, ano lang, hirap talaga pag ano eh, uumpisa ka sa ano, balik-umpisa ka paggawa ng bahay nyo, yun, ano na lang. Ginawa ng asawa ko, ano na muna sako ng bigas. Kasi walang-wala kami. Tapos, pagkasahod ko, pinadala ko lahat yun. Ano, dahan-dahan. Ang hirap. Ang buhay OFW, mahirap na masarap. Mahirap. Kasi, ang trabaho, 48 hours kang nagtatrabaho. Ngayon, anong oras na? Mas 12 na ng gabi. Ito pa yung hapunan ko. Indomie. Tsaka walang kain sa umaga nito, guys. Tanghali din wala. Ano lang, kumakain sila ng almusal dito is hapon, minsan, kadalasan. Alas 3 ng hapon, alas 4 ng hapon, ganun. Tapos kumakain sila ng tanghalian. Nasa mga alas 9 ng gabi. Tapos, maswerte kong maghapunan. Napakasarap, tsaka mahirap ang nasa abroad. Mahirap, lalo na pag umaatake yung homesick mo. Naku! Para kang baliw. Kaya sa gustong mag-abroad dyan, mag-isip-isip kayo.
kung kaya nyo ba. Kaya nyo ba ang trabaho? Kasi dito, puyatan. Puyatan talaga dito. Grabe. Hindi ka pa sa hindi pa katapos sa trabaho mo, tinatawag ka na. Tali! Yala! Sura-sura. Yun yung maririnig mo. Buti sa amin, sanay na ako hindi mag-almusal. Kapila yung iniinom ko. Kaya dito, hindi ako masyadong nahihirapan. Sa mga hindi sanay dyan, na walang kain dito, kailang kung sana yung amo nyo pinapakain kayo, kasi minsan yung among iba hindi pinapakain yung ano nila, yun yung mahirap dito, kung anong kinakain nila yun yun naman na nakakain ko, praise the Lord. Ang hirap dito guys. Grabe. Kailangan yung pasensya mo hanggang langit. Kaya ngayon, 12 na ng umaga, hindi pa ako tulog. Ngayon pa nakakain kasi sobrang busy. Biruin, nabubulol ako. Biruin mo, yung bahay nila, third floor, tas ako lang mag-isa, katulong. Araw-araw, nagluluto ako, naglilinis ako ng 7 kwarto, 7 CR, 3 sala, 2 kusina. Yun, araw-araw yun. Tsaka hindi pa yun kasama yung may bisita sila doon nila. May room kasi sila sa baba, 2, yung malalaki. Manchilis yung tawag nila. Kung may mga okasyon, doon yung babae, tsaka doon yung lalaki. Ang lalaki pa naman ang kwarto nun. Pero hindi naman araw-araw kung nilisan yun. Sa isang linggo, isang beses lang. Nung una, grabe. Talagang ang hirap. Nakaiyak talaga ako kasi sakit ng katawan ko. Biruin mo naman, third floor, ako lang mag-isa. Yung ano ko, yung paa ko, grabe. Ang bigat. Pero sa katagalan, nasasanay rin naman. Yun yung mahirap na masarap. Masarap kasi malaki yung sahod mo. Mahirap, tapos mahirap kasi yung trabaho, talagang mahirap. Pero kinakaya. Para sa pamilya. Kaya sa sinong gustong mag-abroad dyan, isipin nyo munang mabuti na di lang, ay si ano nag-abroad, mag-abroad din ako. Isipin nyo na marami. Maraming beses na kaya nyo ba? Kasi ang iba, na ano lang, mag-abroad ako kasi nag-abroad nga sila. Pwede. Wala namang pinagbabawala. Hindi. Kung sino gusto, pwede. Pero itanong nyo sa sarili nyo. Maglagay kayo ng malaking question mark. Sabihin nyo na, kaya ko ba ang trabaho to? Kasi dito, OFW, yung isang paa mo, hindi ko naman kayo encourage. Hindi ko naman kayo dini-discourage. Yung isang paa nyo, nasa hukay na. Kasi kadalasan naman talaga dito, hindi natin maitatanggin na kadalasan hindi siniswerte. May binibugbog, hindi pinapakain. So God bless ako, swerte ako sa amo ko. Kahit na malaki yung bahay, marami akong trabaho, mabait naman sila. Ano naman yung maliit ang bahay, tapos yung nakatira, nako, sobrang hindi ka pinapakain. So ito na guys, dagdag lang ako ng dagdag, ubos na. Salamat sa panonood at sa uulitin.
God bless po sa ating lahat. Salamat!